Good day, Pajaffers! Welcome back to our YouTube channel. So ngayon, a-analyze po natin yung naging laro ng dalawang super prodigy na si Grandmaster Praggy and si Grandmaster Peruza, na kung saan naglaban po sila sa New In Chess Classic Prelims and possible na sila yung maglaban sa World Championship in the future, lalo na kapag nag-retire na si Grandmaster Magnus Carlsen. So bago ko po simulan, please subscribe to our YouTube channel and like this video to help our channel grow. So dito po, puti si Prague, itim si Firuza, and ang tinira ni Prague ay d4. So after d4, d5 ang sagot ni Firuza, and then uwi po sa Slav opening na kung saan sideline variation ang pinili ni Prague dito, nag e3 lang. So ang mainline po is knight c3. Bakit ito yung main line? Para hindi maka bishop f5. Kasi mayroong queen b3 and maganda po ito for white. So after e3, pwede nang mag bishop f5 and ito yung ginawa ni Firuza kasi walang pressure dito sa d5 square. So after bishop f5, nag knight c3, nag a6, pag nag queen b3 dito, pwede nang mag rook a7 or b5, may mga ganyang tira na. And then tumira ng bishop d2, e6, queen b3, rook a7. So ito pong rook a7, medyo kakaibang itsura, ayan, bihirang makita. Pero sa master level, very common na po ito. Mamaya magiging active 'yan kapag tumira ng b5 or b6, gaganon doon. And bakit ba hindi queen na lang yung ipang depensa dito? Kasi pag queen ang pinandepensa diyan, papangit yung position. For example, ilagay mo sa e7, mababaraan yung bishop. Pag nilagay mo sa d7, matitirahan ng knight e5. And finally, kapag nilagay mo sa c-file yung queen, for example, queen c8, pwedeng matirahan ng rook c1. And malakas yung pressure dito. Baka may mga tactics mamaya. Kakain dito and kakainin. Nakapin po yung queen dito sa c8. So, rook a7 ang ginawa dito ni Firuza. Tumira ng knight h4. Nag bishop e4, f3. Kinain, and then bishop d5. So makikita nyo, okay lang kay Firuza na mawala yung bishop pair. Kasi po, very solid naman ng structure niya. So, pag nawala itong bishop na puti na ito, ayan, nasa puting square, pero bishop ng itim, syempre. Pag nawala yan, for example, knight takes d5, okay lang ito for black. Kasi yung bishop niya, very strong. Ayan, yung bishop niya, kinokontrol yung dark squares, while yung mga pawns, yung light squares. Nagko-complement po sila sa isa't isa. And at the same time, meron pang 7 pawns. Usually po, lumalakas yung bishop pair kapag nagiging 6 yung pawn. Pero pag 8 or 7, medyo mahina pa po yan. So, instead na kainin, ang ginawa ni Praggy dito, tumira ng g3 para may depensa yung kabayo. And then kinain, and then tinirahan ng b5. So, ito na nga po yung sinasabi ko kanina. After b5, pwede nang ma-activate yung rook pag ganun. So, na queen e2, and then c5. So, makikita nyo, pinapakita dito ni Firuza ang kanyang aggressiveness. At pinapakita lang nito na kayang-kaya niyang bombahin si Praggy kahit itim siya. Kumbaga, aatakihin niya, walang pinipiling kulay. Ayan, pinapakita niya na siya pa rin ang mas malupit na prodigy. Pero hindi ibig sabihin na siya yung mananalo, syempre. So, after c5, kinain, and then nag-castling. Tumira ng rook d7, so pinressure muna. After rook fd1, nag-castling rin si Firuza dito. So, after castling, nag-bishop e1. Gaganon dun para may depensa kasi po dito ang lakas ng pressure. So, after bishop e1, nag-queen b6. Nag-bishop f2 and then rook fd8. So, makikita nyo, equal yung position and mukhang mas okay for black. Kasi po, wala siyang weakness. And mas solid yung structure niya compared kay Praggy na medyo hindi maganda yung naging itsura nito. While yung black, ang lakas ng pressure, naka-double dito, pero hindi siya winning advantage. Kumbaga, hindi siya sapat para manalo kasi kailangan yung mga small advantages makompile mo, ayan, dumami ng dumami, and makonvert mo into material advantage para manalo. And usually, pag malalakas yung players, mahirap yan, syempre. So, after
Rook FD8, nag Knight G2, Knight C6, Knight E1. So, nagkukunat lang dito si Prague. So, pinapakita nito na parang may konting takot siya. Ayan, kasi makikita nyo yung mga tira niya paatras. So, after Knight E1, Knight E5, kinain, Rook T1. So, very unusual ang ginagawa nito ni Prague. Kasi, ginagawa niya, nagpapalit siya ng mga pyesa kahit puti siya. So, maaaring gusto niya lang makadraw dito kay Firuza. Siguro may konting ano siya, may konting takot. Kasi makikita nyo yung laro ni Prague kay Magnus, talagang gusto niyang manalo. Pero dito kay Firuza, parang meron siyang ano, unusual na play. And makikita nyo kasi puti siya. Kung itim siya, natural lang. Pero kung puti, para i-exchange ng ganito na hindi naman kailangan, parang gusto mo na kaagad itabla. So, after Rook D1, ang ginawa ni Firuza is kinain and then tumira ng H5. So, ang cost din nito is medyo pangit kasi yung opening ni Prague, kaya napunta sa ganitong posisyon na siya yung pinipilit dito. Ayan, halata naman sa mga pyesa, andun lahat yan, nagkukumpulan yung pyesa ni Firuza andyan. Pero hindi ibig sabihin mananalo kasi nga mahirap pong i-convert sa material advantage, yung positional advantage. So, dito, ang ginawa ni Prague, tumira ng Knight D3, kinain. So, habang na-exchange, tumatabla. Ayan, lumalaki yung chance na tumabla. So, after kain, nag-Queen C6, tumira ng E4. So, may exchanges na naman. Nag-Knight D7, King G2, and then kinain ni Firuza to. Kasi pag di niya kinain, lalakas yung Bishop doon. And then, nag-Knight XF2, Queen C7, Queen A3, Queen C2, Queen D6. So, nakapanggulo yung queen dito ni Firuza, pero yung queen ni Prague, gusto din makamate. Nag-Knight F8, Queen takes A6, nag-Queen takes B2, and then tumira ng A4. So, ito na yung ano, ito na yung decision move. Kumbaga, after A4, may choice dito si Firuza na tumira ng B4 or kainin. Ang pinili niya is B takes A4. So, maaari na medyo takot din ng onte si Firuza na i-overpress yung laban niya. Kasi pag tumira siya ng B4 dito, ang chances is mag-A5 din, B3, siguro mag-Queen B7, makakadama din ito. Ayan. Kaya lang, ayaw niyang ano yung chances kasi baka makatira ng mga ganun and mayari pa siya. Pero most likely, magtatabla din. Kaya ang ginawa niya na lang is kinain niya na lang para wala ng gulo-gulo. So after this, tumira siya ng E5, nag-H4, very solid yung structure, walang masyadong weakness. Nag-G6, nag-Queen A7, King G7, nag-Queen E3. And after Knight E6, tinirahan ng F4. Kinain, nag-Queen D4. After Queen takes D4, nag-Knight takes D4, nag-Knight D3, nag-King F6, and then nagtabla na po dito. So, maaari, kaya ganito yung play ni Firuza, kasi po, kailangan niya na lang ng tabla para makapasok sa playoff. Ayan, so kaya niya tinabla ito, kaya hindi niya masyadong pinilit kasi pag natalo siya, may chance po na ma-out pa siya. While si Prague naman, wala na ring chance. Yun lang, medyo unusual yung play niya kasi kay Magnus, nagpilit siya pero dito, parang ang passive ng mga tira niya, hindi mga pang-atake. Pero ganun pa man, malakas na player si Firuza at natablahan ni Prague and si Magnus, natablahan din ni Prague. Talagang malupit yung future nito ni Prague. And ang tanging hindi niya lang natablaan is si Wesley So, na kung saan inubos siya with the black pieces. Ang ginamit ni Wesley So na opening ay yung Gruenfeld. Makikita nyo po sa description down below yung video na yon na kung saan tinuruan ni Wesley ng leksyon si GM Prague. Ayan. So hopefully nag-enjoy kayo and leave a comment kung sa tingin nyo si Prague and Firuza ba ang maglalaban sa World Championship in the future. Kung ganun po, leave a comment, like this video, and don't forget to subscribe to our YouTube channel. Hanggang dyan po muna tayo. Maraming salamat po, mga Pajaffers!